Yes, magandang umaga po. Welcome again to my YouTube channel, mga kaprobinsya. Dito ka, bilagay mo sinukas dito. May panibagong vlog tayo ngayon. Magre-repack. Magre-repack tayo ng ayuda. Nagbigay ng mga sponsor. Si Madam Rose Mendoza. Si yung kasipag na vlog, wala pa. Hindi pa siya dumating. Tsaka si yung Philippine Air Force natin nagbigay ng ayuda din. Mga kaprobinsya, huwag niyong kalimutan mag-subscribe yung YouTube channel namin. YouTube channel ko pala. Mag-subscribe, mag-like, share, comment, click notification bell. Saglit lang, boss. Mag-shoutout pala tayo. Yung mga ka-vlogger natin, yung katropa natin vlogger, si Kaaro Official, yan, taga Pangasinan yan. Si Berna Tolentino. Shoutout sa'yo, Jane Antoinette, yung pamangkin ko, nagpapa-shoutout, taga Barangay Rizal, Makati. Si Jane Antoinette, shoutout sa'yo. Si Chabix, shoutout sa'yo din. Chabix, Mauri Vlogs, TMPS, yes, shoutout sa'yo. LCTV, Lima Cruz TV, yan, shoutout sa'yo. Hi Glenn Karasik, yan, taga Cavite, nanonood sa atin YouTube. Yan, maraming salamat sa'yo, shoutout sa'yo, hi Glenn Karasik. Banerian de la Cruz, shoutout sa'yo madam. Man TV Official, yun, pinsan ko si Man TV, shoutout sa'yo idol. Bunjak Vlog, yan, shoutout kay Bunjak Vlog. Dayan Tamayo, yan, maraming salamat sa inyo mga ka-vlogger na nanonood yung channel namin, channel ko, kaprobinsya, yan, nandun Tsaka kay Mac Peralca, yan, nagbigay siya ng 1 box cans na sardinas. Maraming salamat sa iyo, boss Mac. Sa blessing mo na binigay sa kaprobinsya, maraming salamat po, Mac. Shoutout natin sa UAE. Yan, salamat. Pag na kami ngayon para may distribute na namin mamaya mga kaprobinsya. Yan. Okay po, mamaya ulit. Madili mo. Madili mo. Dito ka. Models mo, wala na itara eh. Wala ni. Sigara tita, models ay, dora. Madilim. Diyak ko muna eh. Saan? Iurong mo yung lamisa. Kumakain pa si Jana. Maliwanag daw. Shoutout mga kaprobinsya. Magbigay tayo ayuda. Malinaw ba? Malinaw na. Dumidilim eh. Madilim dahil na. Kasi saan araw? Araw. Dahan, Sep. Huwag ka mamadali. Shout out, Joseph Aranya! Udol sa isang duwara. Sep ka? Bakit? Ano, madilim oh? Madilim? Oh, busy talaga sila oh, mga ayuda. Ne, si Kuya Taboy, busy masyado. Lalo mga magaling mga ginagawa nila ngayon. Ganyan, di yung mga mag-standby lang, walang magawa. Oh, di ba? Shout out Joseph Aranya. Magaling. Bagay. Thank you pala lahat sa nag-sponsor niyan, dami. Talagang maraming salamat po sa inyong lahat. Ne? Lalo na kay Beo Gracias Pasilaw Junior. Muntik na. Ay, sinandela. Shoutout natin mga sponsor natin, mga OFW, UAE. Lumalabas na dila niya. Ito.
Yung mga taga Sambuanga, muchos gracias. Shoutout po mga taga Sambuanga, Santo Niño. Yung mga pamilya Partosa, Ebol, Alama, yan. Maraming salamat sa inyo. Alamat Tarupong. Ang tumutulong sa kanila ngayon si, ano pangalan nyo? Taboy? Taboy, Tan, si Kuya Jack. Sniper. Ayun pangutita kita, pangutita. Ano na? Medyo mo sinapitan mo yan, apat ng kilo mo. Wala. Medyo mo sinapitan. Kaya na, ayun ka. Ay, katakitan ko yan, nakaya? Busy. Parang ako natatakot sa'yo, parang ako nahihiyang. Naano siya dahil Araw nga. dapat dito no. Yan. Yan, boy, Manila. Magaling mo lang. Ano po? Kaping Joseph, ang tatangin ba yung ko? Si Nol. Oh, ang gusap. Sama sa iyo ba yan? Oh, yung itlog. Lagyan mo itlog. Eh, bilang lang ko na taglit yan sa tubig. Walang laman. Hi, Vlad! Bilisan mo, kasipag! Siya ang ano, kasi pag-vlog, tagdating yan. Ay, nandito na yung kasi pag-vlog. Dahil na, kakain din ako dyan. Yan. Luara pila mangkit, luara pila maripak, paano magawa? Ay, kurang litang pre. Kaka na pila pare. Ini. Ba. Itu tuh ni mall. Plastik. Luara. Aku mau tunggu. Luara. Para di sa maingay, pag gutom yan, ako, maingay talaga yan. Ano ba sila dito? Ay, lapit ko kayo. Lapit ka pa naman doon. Five. Bag! Wait lang! Right, sasakay na sa sigana. Sana ka magpa-vlog ka mamaya. Ano oras? Matapos dito ay. Tama ka. Mga di maaga, mainit mo hapon. Mamaya ka na mag-schedule. Ay, uwi ka na? Ika na, uwi ka na. Uwi ka na? Atid ka na ni Dede. Ha? Na yan lang. Dati mo din, sandali. Bakit hindi mo natin mag-isa niya maglakad? Si ano, Bella. Bella yung ayan, ang dami ng tubig ah. Wait lang pa! Pinaparing. Tulungin din mo dyan na lang ito. Bulak ako ito. Five divided by 2. Yung bigat ko yung pangusong kapitan niyo, ma.
Gago ko yung pag-picture ng Rizal. Suso? May humihingi. Ha? Kamay? Yung paano mag-live tayo naman? Marang kita mangjaka, jaka ini. Ano ito ho? Akay YouTube ka na rin, i-upload ko kang. Pagkukulatan. Hindi pinalaman si tayo natin. Ikaw, hindi ka lang kumalaman. Napila na naman. Manipis yung plastic na? Ano mga? Dali, dalawa. Naipong! Ate pasti yung luar.
Suara ya, sinaliw ko. Aliwa sinaliw ko. Saan ka ba bumili? Malipit. Sa labra hindi yung parehas binili ko dati. Yan kay Gina, oh. Kuya, madam. Dalawa may. Palipat kayo. Problem, manjak. Saan isa ko eh? Saan? Ano kulang na ito? Saan yung ibang plastic dati, ma'am? Diba? Ito na dublitan. Hindi. Kalukor? Diba? Manining! Ano mo natin? Wala po ito parang kilo yan. Okay naman. Kunin mo yung malaking ano tayo. Yung? Pinit na hindi siya pala po mga kapata natin. Parang si Rachel. Ano po ang Rachel natin? Wait. Marami lang. Alam mo tayo garo? Pwede na. Kinuha mo yung radyo pero yung remote nakakasal dyan. Kagabi. Eh! Ikaw pa nga nito na sinabi na yung remote. Hindi pala pinalitan. Buti, ano, bilang ng aso. Hindi pala pinalitan. Tingnan lang yung tumanggat mo. May minutes lang eh. Ito na nga sabi mo kahapon paulit-ulit ka. Sinabi ko na sa'yo. Magtaka nga ako sa'yo. Bakit? Sebentin. Ako. Na si Bella, oh.
lang. Maraming salamat sa mga nag-sponsor, mga kaprobinsya. Makmak Peralca. Yan. Si Madam Rose Mendoza. Hindi na siya nagpabanggit ng pangalan niya sa Philippine Air Force. Nagbigay din siya ng sponsor niya. Maraming salamat po sa inyo. Sige po, mamaya pag mag-deliver kami.